이 시간 우리에게 주신 하나님 말씀은 마태복음 6장 1절로 4절까지 보겠습니다. Basahin po natin ang salita ng Diyos sa Aklat ng Mateo, chapter 6, verse 1 to 4. 우리 넉 절 함께 합독하십시다. Sabay-sabay po nating basahin ang apat na talata. 사람에게 보이려고 Natin 그들 ninyong 앞에서 hindi 너희 pa ng 의를 tao, 행하지 pagbabat ninyo sa 않도록 inyong mga 주의하라. tungkulin sa Diyos. 그리하지 Kapag 아니하면 ganyan ang ginawa 하늘에 ninyo, 계신 너희 wala kayong 아버지께 matatamang 상을 gantimpala 받지 po sa inyong Ama 못하느니라. na nasa langit. 그러므로 구제할 Kaya nga, 때에 kapag 외식하는 bibigyan ng 자가 limos, 사람에게서 영광을 받으려고 회당과 거리에서 하는 것 같이 너희 앞에 나팔을 불지 말라. 진실로 너희에게 이르노니 그들은 자기 상을 이미 받았느니라. 너는 구제할 때 오른손이 하는 것을 왼손이 모르게 하여 내 구제함을 은밀하게 하라. 은밀한 중에 Gawin mong 보시는 너희 lihim ang iyong pagbibigay 아버지께서 ng limos sa iyong 갚으시리라. Ama na nakakakita ng kabutihang ginagawa mo ng lihim. Siya magbibigay ng gantimpala sa iyo. Amen. 아멘. 천국 복싱의 새로운 생활이라는 제목으로 말씀을 받겠습니다. Ngayon po itatanggapin natin ang mensahe na may pamagat, ang bagong buhay ng mga tauhan ng langit. 우리는 이 예수 그리스도를 구주로 영접함으로 하나님의 자녀로 신분과 권세가 회복되었습니다. Sa pagtanggap natin sa Panginoon Jesucristo, tayo ay naging mga anak na ng Diyos at nabalik na sa atin ang pagkakilanlan at kapangyarihan natin. 옛사람에서 이제 새 사람으로 새 생명으로 얻었어요. Mula sa lumang pagkatao, nagkaroon tayo ng bagong buhay, bagong pamumuhay. 그래서 성경에는 아주 중요하게 말합니다. 이전 것은 지나갔으니 보라 새 것이 되었도다. Kaya nga napakahalaga na sinasabi sa Biblia na wala na ang dati, tayo bago na. 우리는 지금 마태복음을 시작하고 있습니다. Ngayon po ay nagpasimula tayo sa Aklat ng Mateo. 구약 성경에서 그렇게 약속해 오셨던 그리스도가 직접 육신을 입고 오셨습니다. Makita natin na ang inihula na Kristong darating sa lumang tipan, ngayon ay dumating nagkatawang tao. 그리고 이제 공생애를 시작하십니다. At nagsimula siya ng kanyang publikong ministeryo. 첫 메시지가 예수 그리스도의 첫 공식 메시지가 회개하라 천국이 가까이 왔느니라 그 말입니다. At ang pinakaunang mensahe na ipinahayag niya ay magsisi na kayo sapagkat nalalapit na ang kaharian ng langit. 성경은 이제 오늘 본문 6장의 말씀은요. 앞에 있는 5장, 4장과 전부 장이 끊어지는 게 아니에요. 전부 연결되는 말씀입니다. At makikita natin dito sa text ng ating binasa, ang mga chapters dito ay hindi magkakahiwalay. Ito'y lahat konektado. 그래서 회개하라 천국이 가까웠느니라고 선포하신 예수 그리스도를 구주로 영접하여 모시고 이제는 그리스도를 따르는 자들에게 오늘 말씀이 주어지고 있는 거예요. Kaya kay Jesucristo na nagsabi magsisi na kayo sapagkat nalalapit na kaharian ng langit, ay sino mang tumanggap sa Kanya bilang Panginoon tagapagligtas at may pagsunod sa Kanya, ganito ang dapat buhay nila. Ito yung mensahe ngayon. 근데 이 대열에 나왔었던 서기관이나 바리새인들 이런 사람들이요. 이제 세례 요한 앞에 세례를 받으러 나왔는데 요한이 그들을 향해서 아주 악한 욕을 합니다. Makikita natin may mga Pariseo at mga Saduceo na napakasama na kanilang mga sinabi patungkol kay Juan Bautista, sa Papa-bautismo. 이 독사의 자식들아, 이스라엘에서는 제일 아주 험한 욕이에요. Makikita natin na pinagsalitian sila na sila ay grupo ng mga ulupong. 왜냐하면 나 중심에서 내가 나된 이런 이 상태에서 회개가 뭔지도 모르고 지금 이제 이 종교 행위로 세례를 받고 또 적당히 행세를 하려고 하는 이런 모습을 지금 강하게 질타하는 거예요. Dahil sa kanilang buhay relihiyoso, binibigyan diin nila yung pagpapabautismo o mga relihiyosong gawain nang hindi pa nila naunawaan o ginagawa yung pagsisisi. 주님도 지금 마태복음 5장부터 시작해서 지금 계속 그 내용들을 강하게 말씀하십니다. Kaya mula sa Kapitulo 5, makikita natin na binibigyang diin dito. 내가 나의 주인된 상태로 살면서 바리새인들이나 서기관들처럼 율법을 지키는 종교행위 자체 그건 위선이요 가식이라고 지금 밝히 말씀하세요. Ito ay malinaw na sinasabi o binibigyan din kung mamumuhay tayo na Panginoon pa rin tayo ng ating sarili, katulad lang tayo ng mga pariseo o eskriba na sumusunod man sila sa kautusan, ngunit ito'y
pagkukunwari lamang sa kanila at hindi ito katotohanan. 예수님은 참 빛이시기 때문에 이 모든 사람들 안에 숨겨져 있는 어두움을 밝히 드러내십니다. At dahil si Jesus ay tunay na liwanag, siya yung naghahayag ng kanilang nakatagong kadiliman. 또한 요한복음 1장 1절 그대로 예수님은 하나님 말씀 그 자체시기 때문에 왜곡된 잘못 해석된 이 말씀들을 바로잡아 주시는 것입니다. Yun din naman ang Panginoon Jesus ay itinutuwid niya yung baluktot na mga salita na ginagamit nila sa kautusan dahil ito ay salita mismo ng Diyos. 그래서 여러분 내가 나의 주인 된 것 이게 하나님께 원수된 원죄예요. Kaya ang pagiging Panginoon ng iyong sarili, ito yung orihinal na kasalanan, pagiging kaaway ng Diyos. 이 원죄를 범하는 자에게는 막바로 범하는 순간 아담과 함께 영원한 지옥 형벌이 선고되었습니다. At sa sino man, mula pa lang kay Adan, sa sandali na silang sumuway sa Diyos sa orihinal na kasalanan na inahulog, ay sinentensyahan ng kaparusahan sa wala hanggang impyerno. 그래서 모든 사람이 죄를 범하였음에 하나님의 영광 속에 살아야 되는데 하나님의 영광에 이르지 못하고 이런 지옥 자식이 되어버렸어요. Kaya nga ang lahat ng tao ay nagkasala at hindi nakaabot sa kaluwalhatian ng Diyos at lahat ay naging anak ng impyerno. 그러나 하나님 우리를 사랑하사 그리스도를 통해 너희를 구원하겠다고 이제 그리스도 언약을 세워주신 거지요. Gayunpaman tayo inibig ng Diyos at itinatag niya ang tipan ni Kristo para sa ating kaligtasan. 이게 성경 전체의 구원의 길을 가르쳐 주신 바로 복음입니다. Yung kabuuan ng Biblia ng daan ng kaligtasan ay tinuturo sa atin ang mabuting balita. 이 복음을 받아 예수 그리스도를 나의 주인으로 모신 자는 이제 하나님의 자녀가 되고 천국 백성이 돼요. Sa tao na tumanggap sa mabuting balita o sa Panginoon Kristo, sila ay naging anak ng Diyos at sila ay naging tauhan na ng langit. 그러면 이전 것은 지나가는 것입니다. Kaya lumipas na ang dati. 가난도 질병도 고통도 저주도 그 모든 것 다 이제 지나가는 거예요. Hirapan, karamdaman o mga sumpa, lahat ay lumipas na. 이제 새 것이 되었습니다. At ito'y naging bago na. 그래서 새로운 삶을 살아야 되는 거예요. Kaya't dapat tayong mamuhay sa bagong buhay. 그래서 여러분 새 생명, 새 생활 아주 중요한 내용이죠. Kaya't napakahalaga ng nilalaman ng bagong buhay at bagong pamumuhay. 자, 첫 번째로 주님은 멸망에 빠져 있던 우리를 온전케 구제하셨습니다. Una, ang Panginoon ay ganap tayong iniligtas mula sa pagkawasak. 자, 마태복음 5장 48절에요. 그러므로 하늘에 계신 너희 아버지의 온전하심과 같이 너희도 온전하라 말씀하셨어요. Makikita natin sa Mateo 5:48 na sinasabi, kayo ay maging sakdal o ganap kung paano ang inyong Ama na nasa langit ay ganap. 우리의 모든 문제를 대신 짊어지시고 십자가에 못 박혀 죽으시고 부활하신 예수님이 우리의 모든 필요를 완벽하게 갖추시고 우리의 구주로 임하셨습니다. Sa Panginoon Kristo na dinala ang lahat doon sa ngayon ay muling nabuhay at sumasaat, naging ating Panginoon. 예수 그리스도를 구주로 영접하면 내 모든 문제가 끝난 거예요. At kung tinanggap na natin ang Panginoon Kristo, lahat ng problema natin ay nalutas na. 이제 내게 필요한 모든 것은 그리스도 예수께서 완전히 포장해 주셨습니다. At lahat ng ating kailangan ay nakagarantiya na sa Panginoong Jesus. 이처럼 온전한 사랑의 구제를 예수님께서 우리에게 해 주신 거예요. Dito ay ibinigay sa atin ng Panginoong Jesus ang ganap na pag-ibig. 하나님의 모든 약속을 예수께서 구원 사역을 통해 다 이루어 주셨기 때문에 그 사랑을 받은 우리는 이제 모든 문제 끝난 거예요. At sa ganap na pag-ibig na ito na siyang katuparan ng lahat ng pangako ng Panginoon, tayo ay naligtas. 가난한 사람에게 밥 한 끼 사주는 것도 좋은 일이겠으나 그를 온전하게 하나님의 사람으로 하나님의 자녀로 이는 영원한 생명을 얻는 이 사랑이 온전한 구제라고 볼 수가 있어요. Makikita natin kahit sa isang munting halimbawa na pinakain mo ang isang mahirap o nagugutom, ay higit pa doon, ganap na pag-ibig ang binigay ng Diyos sa atin na tayo niligtas ginawang mga anak niya. 창세기 17장 1절에요. 아브라함이 99세 때 여호와께서 아브라함에게 나타나셔서 나는 전능한 하나님이라 너는 내 앞에 행하여 완전하라 말씀하셨어요.
Ganun din naman sa Genesis chapter 17 verse 1, nang si Abraham ay 99 na taong gulang, ang Panginoon ay nagpakita sa kanya at sinabi sa kanya, "Ako ang Diyos na makapangyarihan, ikaw ay lumakad bilang ganap at sumunod sa akin." 여러분, 전능하신 하나님의 그리스도 언약만 붙들면요, 모든 문제 끝납니다. Kung pangahawakan natin ang tipan ng Panginoon Kristo, ang lahat ng problema natin ay tapos na. 하나님께 은혜를 입고 이 노아가요, 이 그리스도 언약을 믿고 하나님 앞에 섰는데 이 노아를 의인이요 완전한 자라고 하나님이 말씀하셨어요. Maging si Noah o si Noe na nakatagpo ng biyaya sa harapan ng Diyos, siya ay tinawag na matuwid at ganap. 이 언약을 붙든 노아가요, 하나님과 동행하며 방주를 짓고 이제 홍수 심판, 방주 언약을 이루는 일에 귀히 쓰임 받았죠. At si Noe nga na humawak sa tipan ng Diyos ay lumakad kasama ang Diyos at sa panahon ng baha, doon ay ginamit siya dakilan ng Diyos sa pagtatatag ng tipan ng arka. 구약 때도 하나님의 그리스도 언약 붙든 자는 완전한 자라고 그랬는데 이제 그리스도께서 신약의 모든 문제를 해결하실 그리스도를 나의 구주로 모신 자는요, 완전 또 완전입니다. Sa lumang tipan, sino mang humawak sa pangako o sa tipan patungkol kay Kristo ay tinawag na matuwid o ganap. At sa bagong tipan naman, sino mang tumanggap sa Panginoong Yesus bilang Panginoon tagapagligtas ay ginawang ganap. 아까 말한 창세기 17장 1절 말씀이에요. 이제 아브라함이 이 99세 때 아직도 나중심 버리지 못하고 인본주의로 그저 삶을 이렇게 살면서 살았던 게 아브라함이었어요. Nakita natin na dito nga sa Genesis 17:1, nang 99 na taong gulang na si Abraham, hanggang doon na hindi pa rin niya winawaksi o tinatapon yung pagiging Panginoon ng kanyang sarili. 여러 단계를 거쳐 아브라함을 믿음 갖게 하나님이 이제 인도하시는데요. 하가를 통해서 이 아브라함의 아내 사라의 여종 하가를 통해서 이제 이 부부간의 뜻을 맞춰가지고 불신앙의 자식 이스마엘을 얻었던 거예요. At makita natin sa kawalang pananampalataya ay ginamit ang kanilang aliping babae nang sila magkasundong mag-asawa at ipinanganak nga itong si Ismael na anak ng kawalang pananampalataya. 근데 이스마엘은 언약의 자녀가 아니었어요. Si Ismael ay hindi anak sa tipan. 아무리 그리스도 언약을 말해줘도 못 알아들어요. Kaano man sabihin sa kanya patungkol sa tipan ni Kristo, hindi niya ito maunawaan. 그 불신앙의 이스마엘을 얻은 이후에 아브라함에게 주신 말씀이 창세기 17장 1절 말씀입니다. At matapos nga na andon si Ismael ay ibinigay ngayon ang mensahe sa Genesis 17:1 kay Abraham. 너와 사라를 통해서 언약의 자녀를 낳게 하시겠는데 그 너의 후손이 하늘의 별과 같이 많게 하실 것이라고 말씀하셨어요. Sabi kay Abraham na sila magkakaroon ng sariling anak mula sa kanyang binhi at magiging kasing dami ito ng mga buhangin sa dalampasigan at mga bituin sa kalangitan. 비로소 99세 된 아브라함이 90세 넘은 할머니 사라와 함께 이 언약을 붙들었어요. At si Abraham na 99 taong gulang na at 90 ang gulang naman ang kanyang asawang si Sarah, ibinigay ang tipan na ito. 그리고 언약의 자녀 이삭을 낳았죠. At nagkaroon sila ng anak sa tipan na si Isaac. 여러분, 언약 붙들고 90세 넘어 100세 다 된 사람들이 할머니 할아버지가 이 아들을 낳았다. 이건요, 전능하신 하나님 앞에서는 능치 못함이 없어요. At sa paghawak nila sa tipan, sa kabila ng kanilang katandaan, andun ang pagkilos ng Diyos na hindi kaya limitahan ng sino man at sila'y nagkaanak. 그래서 오늘 우리도 지금 마태복음 5장 48절처럼요. 하나님의 전능하심을 믿고 내게 주신 그리스도 언약을 붙들고 이제 주님 따르면요. 우리도 완전할 수 있다는 말이에요. Ganun din naman sa atin kung andun ang paghawak natin sa Panginoon Kristo at pagsunod sa Kanya, katulad sa Mateo 5:48, tayo ay magiging ganap. 이 완전한 믿음이 바로 예수 그리스도를 믿는 것입니다. Ang pagiging ganap na ito ay ang paghawak sa Panginoong Hesukristo. 예루살렘에 있는 이 부자들, 높은 직위에 있는 사람들, 바리새인, 서기관들, 제사장들 이런 사람들은요, 이 말을 못 알아들어요. Ngunit ang mga taga-Jerusalem, mga Pariseo, Saduceo at mga Eskriba, hindi nila maunawaan ang mga salitang ito. 근데 저 멀리 변방에 갈릴리 어부들이나 갈릴리 사람 중에 제자들이 나오게 된 거예요.
Ngunit mula sa mga taga-Galilea na mga mangingisda at karaniwang tao, nandoon na itatag ang mga disipulo ng Diyos. 오늘 우리 이제 필리핀 형제 자매들도 마찬가지죠. Ganun din sa ating mga kapatiran sa Pilipinas. 내가 사회적으로 부자가 못 되고 못 배웠고 못났고 가난하고 힘들고 어렵고 거기에 잡히지 마세요. At huwag tayong matali o tayo ay mahulog doon sa kalagayan natin na tayo ay mahirap, walang pinag-aralan o mahina tayo. 주 예수 그리스도 구주로 영접하여 붙들면 내 모든 문제는 끝나버린 거예요. Pag pinahawakan natin ang Panginoon Kristo bilang ating Panginoon tagapagligtas, lahat ng problema natin ay tapos na. 주님으로부터 1만 달란트 그 말은요 이제 인간이 갚을 수 없는 돈이에요. 그 어마어마한 1만 달란트 빚진 걸 탕감받고 영원한 지옥 형벌을 사면 복권 받고 이제 모든 필요를 다 받았으니 이게 그리스도를 붙든 저와 여러분의 이 우리의 모습입니다. Nakikita natin ang ating kalagayan bilang mga mananampalataya, pinagkalooban ng 10,000 talento. Ibig sabihin, ito yung halaga na hindi natin kayang bayaran at lahat ng kailangan natin ibigay ng Panginoon sa atin. 이처럼 모든 사람은 그리스도만 필요해요. At tunay nga, andun lang ang pangangailangan sa Panginoon Kristo. 그 베라가 중요한 게 아니에요. Hindi ang pera ang mahalaga. 그리스도만 붙들면 그 안에 전부 다 있어요. Kung si Kristo lamang ang iyong pangahawakan, lahat ng bagay nasa loob niya. 그러면 그리스도 붙들고 이제 모든 필요를 완벽하게 보장받은 우리가 어려운 이웃과 함께 살면서 이 구제하는 것은요 당연한 일상사가 되는 거예요. Kaya't sa atin na pinagkalooban ng Panginoon Kristo at nakagarantiya na lahat ng kailangan natin sa Panginoon, katulad tayo na binigyan ng 10,000 talento na ipapamahagi natin sa mga nangangailangan. 그럼 오늘 이제 중요한 내용이 구제라는 내용인데 두 번째로요. 나중심인 사람, 세상 사람은 구제도 나를 위해서 해요. At pangalawa, mga taong nakasentro sa kanilang sarili, nagbibigay sila sa mga nangangailangan para sa sarili nila. 내 기분이 좋게 하기 위해서, 내 이름이 좀 높여지기 위해서, 내가 박수를 받기 위해서 그거를 많이 해요. At ginagawa nila mga ganitong gawain na pagtulong dahil masaya silang gawin ito o nais nilang mataas ang pangalan nila o purihin sila ng ibang tao. 그래서 마태복음 오늘 본문 6장은요. 사람에게 보이려고 하는 구제와 그 기도와 금식에 대한 말씀을 주고 계세요. Sa Mateo chapter 6 na ating binasa, ay nabanggit ang mga salita tungkol sa paglilimos, panalangin at pag-aayuno. 그 중에 이제 오늘 우리가 1절부터 4절까지 읽었는데 이게 바로 구제에 대한 말씀이에요. At ang mga talatang 1 hanggang 4 ay patungkol sa pagbibigay ng limos. 이 구제를 사람에게 보이려고 하는 것 자체가 하나님의 의의 선물을 받지 못하기 때문에 그렇게 할 수밖에 없는 자들이라 그 말입니다. Makikita natin na ito yung mga tao na wala silang magawa kundi gawin nila yung bagay na iyon bilang ito ay tinanggap nila na kaloob ng Diyos. 이제 구원받아 모든 문제를 받지 못하였기 때문에 결국 사람들에게 인정받으려고 외식할 수밖에 없다 그 말이에요. Kita na hindi nila tinanggap ang kaloob na mula sa Diyos at ang nais lang nila sila'y purihin ng ibang tao kung kaya't ginagawa nila ito. 그래서 이런 자들은 사람에게서 영광을 받으려고 회당이나 거리 어귀에서 구제한다고 말씀하세요. Kaya sinabi dito, sila ay nagbibigay limos sa mga sinagoga o mga lansangan para purihin sila ng ibang tao. 이것은 사람들에게 보이기 위해서 하는 것이고 나팔을 부는 거지요. Ang iba, kanila pang hinihipan ang kanilang mga trompeta para mapansin sila ng iba. 그러므로 참된 신앙이란 사람 앞에서 사느냐 하나님 앞에서 사느냐의 문제입니다. Ang problema dito, ang tunay bang pananampalataya, ito ba ay ginagawa natin sa harapan ng tao o sa harapan ng Diyos? 그리스도를 통해 내 모든 문제 해결함 받고 하나님의 성령이 그리스도의 성령이 내 안에 계시다면요. 우리는 사람의 눈치 볼 필요가 없어요. Kung nilutosan ng Panginoon Kristo ang lahat mong problema at ang banal na Espiritu ay nananahan na sa iyo, wala nang dahilan na isipin pa natin ang iisipin ng ibang tao. 그러나 자기 심령 안에 하나님의 성령이 계시지 않으면요. 사람의 눈치밖에 볼 것이 없어요. Ngunit kung banal na Espiritu ay nasa ating mga puso, ay wala na tayong iba pang makikita maliban sa Kanya. Hindi na mahalaga ang isipin ng ibang tao. 이런 불신자들은 이제 결국 사람 앞에 인정받고 영광받기를 원하여 구제도 하고 기도도 하고 하는 것이니 이미
자기 상을 받았다고 말씀하세요. Sabi ng Panginoon dito sa kanilang gawain na ito ay tinanggap na nila ang kanilang gantimpala. 아무리 많은 돈을 들여 구제를 했더라도 주님과는 아무 상관이 없다 그 말입니다. Gaano man ang halaga na ibinigay nila, ito'y walang anumang ugnayan o koneksyon sa Panginoon. 그래서 오늘 본문 3절에요. 너는 구제할 때 오른손이 하는 걸 왼손이 모르게 하라. Kaya sabi sa talatang 3, kapag ikaw ay nagbigay ng limos mula sa iyong kanang kamay, huwag mo na ipaalam sa kaliwang kamay kung ano yung ginawa mo. 그러면서 4절에 네 구제함을 다른 사람에게 나타내지 말고 은밀하게 하라 말씀하셨어요. At ganoon din naman sa talatang 4 ay sinabi dito na kung ikaw tutulong sa iba, bibigay ng limos, huwag mo nang ipaalam ito maging sa matalik mong kaibigan. 오른손이 하는 걸 왼손이 모르게 하라는 말은 무슨 말입니까? Gawin mo ng lihim ang pagbibigay sa kanila. Anong ibig sabihin na huwag mo nang ipaalam sa kaliwang kamay ang ginawa ng kanang kamay? 내가 지금 호흡하고 있는데 내가 1분에 몇 번 호흡하는지 호흡을 하는 걸 전부 이제 확인하고 헤아리고 그렇습니까? Halimbawa ngayon, humihinga ako. Kailangan bang bantayan ko at bilangin ko ilang minuto akong humihinga? 호흡하는 것처럼 일상의 삶으로 그냥 하라는 거예요. Paanong natural humihinga tayo, ito ay bahagi na ng araw-araw nating buhay. 그래 구제하는 것이 전도하는 것이 뭐 특별한 일이 아니고 우리는 지금 전도 캠프 뭐 특별하게 하잖아요. 근데 특별한 일이 아니고 항상 삶 속에서 이루어져야 하는 일이라 그 말이에요. Dahil ba may mga special tayong pagtitipon katulad ng mga fellowship o ng evangelism camp natin, ngunit ang bagay na ito ay bahagi na ng ating pangkaraniwan o araw-araw na buhay. 그 이유는요. 세 번째로 우리는 하나님께 최고의 구제를 받은 자들입니다. Pangatlo, ang dahilan dahil tinanggap na natin ang pinakadakilang kaloob mula sa Diyos. 이제 더 이상 다른 구제를 받을 이유가 없이 완벽한 최고의 구제를 받은 자들이 예수 믿는 저와 여러분입니다. Tayo ang mga nagsitanggap na mula sa Panginoon Kristo ng ganap na kaloob na hindi natin kailangan ng iba pa. 신명기 10장 17절 19절에 보면요. 하나님께서는 고아와 가부와 나그네를 사랑하여 그들에게 떡과 옷을 주시며 긍휼을 베푸시는 분이라고 말씀하셨어요. Ikita natin dito sa Deuteronomio chapter 10 verse 17 to 19 na andun yung pagbibigay sa mga nangangailangan ng mga ulila, mga balo, ng katarungan. 하나님의 완벽한 구제, 완벽한 사랑을 받은 우리에게 우리 주변의 고아와 가부, 나그네를 돌보라고 하신 것은요. 너희도 전에 구원받기 전에 세상 애굽에 있을 때 고아와 가부와 나그네와 같은 어려운 처지였다 그 말이에요. Sabi dito na binibigyan ng katarungan ng mga ulila at balo, minamahal ng mga dayuhan, binibigyan ng pagkain at damit. Bilang halimbawa kung paano sila naging dayuhan din naman noon sa Ehipto. Tinulungan sila ng Diyos. 그러므로 이제 최고의 사랑, 완벽한 구제를 받아 완벽해진 너희는 이제 이 주변 사람들을 이렇게 구제하고 돕는 일이 당연하다는 말씀이에요. Dahil kayo ay unang tumanggap ng dakilang kaloob mula sa Diyos, ganito rin ang gawin ninyo sa mga nasa paligid ninyo. 여러분 우리가 하나님께 구원받은 것은요. 최고의 구제를 받은 것이라는 사실을 명심하세요. Makatandaan natin ang tinanggap nating kaligtasan, ito yung pinakadakilang limos na ibinigay ng Diyos sa atin. 여기서 먼저 이 구제에 관해서요. 단지 가난한 자들에게 뭐 조금씩 베푸는 것을 구제라고 생각하면요. 그런 구제는 세상 사람들 다 하는 거예요. Kung iniisip natin na ang pagbibigay ng maliit na halaga sa isang mahirap o nangangailangan, ay ito na yung kaloob. Katulad lang tayo ng mga tao sa mundo. 그런 구제도 해야 되겠으나 오늘 본문 말씀은요. 단지 세상적인 구제만을 말씀하시는 것이 아니에요. Ngunit hindi lang pansamantala o kaunting halaga lang na ating ibibigay na limos ang sinasabi rito. 그에 대한 가장 좋은 예가요. 사도행전 3장에 보면 성전 미문에 앉아서 구걸하던 안전뱅이가 베드로와 요한에게 한 푼 줍시오 이제 손을 내밀었어요. Nakikita natin maging sa Gawa 3 kung saan nandun si Pedro at Juan sa templo at nandun nga nakaupo ang isang lalaking lumpo sa may pintuang maganda ng templo. 이때 베드로가 뭐라고 그랬습니까? 은과 금은 내게 없거냐? 왈랑 빼라다 그 말이요. 너에게 줄 돈 없다. 그러나 내게 있는 것으로 네게 주노니 나사렛 예수 그리스도 이름으로 걸으라.
Tumingin ng lumpo sa kanila sa pag-asang lilimusan nila ito, ngunit anong sinagot ni Pedro? So, sinabi niya, wala akong pera o wala akong pilak o ginto, ngunit kung anong mayroon ako, ay siya kong ibibigay sa iyo sa pangalan ni Jesucristong taga Nazaret, tumayo ka at lumakad. 그러니까 하나님의 시간표 속에서 성전 미문에 앉은 안진뱅이에게요. 완벽한 구제를 베드로와 요한을 통해서 하나님이 하시는 걸 우리가 볼 수 있어요. At sa loob nga ng itinakdang panahon ng Diyos, itong isang lumpo na ito dun sa may pintuan ng templo ay tumanggap ng pinakadakilang limos mula sa Diyos. 그래서 우리 이제 일반 교회가 해야 할 게요. 물질 도움도 이제 구제로 필요하겠죠. At karaniwan, of course, kailangan din natin ng material na mga tulong. 그러나 목적은 예수 그리스도의 이름을 그가 붙들 수 있도록 도와주는 거예요. Ngunit ang pinakalayunin natin, tumutulong tayo sa iba upang panghawakan nila ang Panginoon Jesucristo. 그래서 참된 구제는 복음 가진 교회만이 할 수 있는 것입니다. Kaya't ang tunay na pagbibigay tulong o limos, ito'y magagawa lamang ng isang simbahan na mayroong mabuting balita. 이를 위해서 이제 베드로가요. 베드로전서 1장 22절에 말씀했어요. Kasi sabi sa unang Pedro 1:21, 22, 너희가 진리를 순종함으로 예수 그리스도를 구주로 영접하여 이제 모시고 따름으로 너희 영혼을 깨끗하게 하라 그 말이야. At sinasabi nga dito na sa inyong pagtanggap sa Panginoon Jesucristo, ngayon nalinis na ang inyong mga sarili sa pagsunod nyo sa katotohanan. 그러면 다음으로 거짓 없이 이 주변 이웃 형제 자매를 사랑하는 상태에 이르게 된다 그 말이야. At sabi dito ay naghahari na sa inyo ang tapat na pagmamahal sa mga kapatid, kaya maalab at puso kayong nagmamahalan. 그러면 내 몸과 같이 마음으로 뜨겁게 서로 사랑하라고 말씀하셨어요. At sabi dito na minamahal natin ang ating kapwa na maalab at taos sa puso. 그래서 사람의 영혼을 깨끗하게 하는 참된 구제는요. 은과 금이 아니에요. 흠도 점도 없는 어린 양 같은 예수 그리스도의 보배로운 피입니다. Kaya't ang tunay na tulong o limos na ating ibinigay na naglilinis sa ating kaluluwa, hindi ginto o pila, kundi ito yung mahal na dugo ng Panginoon Jesucristo. 쉽게 말하면 구원의 길, 곧 복음으로 구제하는 거예요. Tulad ng isang kordero na walang dungis, at ganoon din naman, ito yung daan ng kaligtasan na binigay sa atin. 그래서 결론, 참된 구제란 이 우리가 받은 최고의 선물, 이 복음, 영원한 생명을 주는 것입니다. Ating konklusyon, ang tunay na pagbibigay tulong sa mga nangangailangan ay ang pagbibigay ng regalo na unang tinanggap mo. 우리 이 복음을 거저 받았기에 거저 주는 거예요. Dahil walang bayad na tinanggap natin ng mabuting balita, ibigay din natin ito ng walang bayad. 사람에게 보이기 위하여 하는 게 아닙니다. Hindi natin ito ginagawa para lang magpakitang tao sa iba. 이게 작은 물질로 이렇게 돕는 구제라는 이름이든 복음 전도이든 간에 주님께 받은 것을 주님의 이름으로 이제 나누는 거예요. At maliit man halaga ito, kung ito'y para sa pag-ebanghelyo, ito ay binabahagi natin na ating tinanggap mula sa Panginoon. 여러분 예수 그리스도를 믿는다는 것은요. 내가 나의 주인 되어 살았던 옛사람, 지옥 갈 사람은 그리스도와 함께 십자가에 못 박혀 죽은 것입니다. Ang pagsampalataya sa Panginoon Jesucristo ay nangangahulugan na ang ating lumang pagkatao, kung saan tayo ang Panginoon, ay pinako na kasama ni Kristo at patay na. 그러면서 부활하신 그리스도 예수님을 나의 구주로 모시고 이제 부활하신 그리스도께서 내 안에 사시는 것입니다. At ang muling nabuhay na Panginoon Jesucristo na ngayon ang nananahan sa atin. 그럼 나는 더 이상 옛사람이 아니에요. 이제 새 사람, 그리스도의 사람, 하나님의 자녀가 된 거예요. Kaya mula ngayon, hindi na tayo yung nabubuhay, tayo bago na. At ang Panginoon Jesucristo na namumuhay sa atin. 그러면 자연스럽게 내 모든 문제 해결 안 받고 모든 필요를 보장받은 이 축복을 주변 이웃에게 내 몸과 같은 이웃들에게 나누는 것, 이게 참된 구제가 되는 거예요. Natural ng lahat ng ating problema ay nalutas na at nakagarantiya na ibibigay lahat ng kailangan natin kung kaya't maaari nating ibahagi ito bilang tulong sa ating kapwa. 이게 어려운 게 아니죠. Hindi ito mahirap gawin. 필요한 건 주님이 계속 공급해 주십니다. Dahil isusupply ng Diyos ang lahat ng kailangan mo. 그래서 주 예수 그리스도께서 구제를 받은 사람은 주 예수 그리스도로부터 구제를 받은 저와 여러분은 삶 속에서 주변 어려운 이웃들과 이 축복을 나눌 수 있게 되는 거예요. At sa atin na unang tumanggap
ng tulong mula sa Panginoon Kristo, ay magagawa natin na ibahagi ang pagpapala na to sa mga tao sa paligid natin. 우리는 이미 예수 그리스도의 보배로운 피로 구제를 받았기 때문에 내가 나의 주인 되어 살았던 옛사람은 이미 죽었어요. At dahil tinanggap natin ng mahal na dugo ng Panginoon Kristo, wala tayong dahilan na ipagyabang ang ating lumang pagkatao. 내 자랑할 이유가 없어진 거예요. 이제 그리스도 이름으로 사는 거예요. Hindi ka na nagyayabang sa sarili mo, kundi ikay namumuhay na sa Panginoon Kristo. 이처럼 회개하여 예수 그리스도를 구주로 영접하여 모시고 구원받은 우리 안에는요, 주의 성령께서 항상 거하십니다. At sa atin na nagsisi at tumanggap sa Panginoon Kristo bilang ating tagapagligtas, tayo ay ligtas na at ang banal na Espiritu ay palaging nasa atin. 그래서 주께서는 지금도 우리를 돌보고 계시기 때문에 우리는 지금도 계속 주님으로부터 공급을 받아요. 그리고 주님의 사랑 속에서 살고 있는 거예요. At dahil ang Panginoon nga ay magpahanggang ngayon ay siyang nag-iingat, nag-aalaga sa atin, patuloy tayong tumatanggap ng tulong mula sa Kanya, ganun din tayo namumuhay sa pag-ibig ng Panginoon. 이 완벽한 구제와 긍휼, 이 사랑을 받고 있는 자는 그 사랑과 구제를 당연히 이웃들과 삶 속에서 나누며 자연스럽게 사는 거예요. Sa isa na tunay na tumanggap ng pag-ibig na ito at habag ng Diyos, ay natural na maibabahagi niya ito sa kanyang kapwa. 이를 깨닫고 누리던 사도 바울은요, 주께서 약속하신 상급을 위하여 세상의 모든 자랑, 그 사이 자랑거리로 여겼던 건 배설물로 여긴다고 말을 했어요. Nakita natin si Apostol Pablo na namuhay noon sa mga bagay sa mundo. Pinahayag niya na ang lahat ay pawang walang kabuluhan at basura. 그러면서 앞으로 이제 이 사는 모든 삶은 표대를 향하여, 목표를 정해진 그 표대를 향하여 그리스도 예수 안에서 하나님이 위에서 부르신 부름의 상, 나를 위해 이제 이 예비된 부름의 상을 위하여 달려가노라고 고백을 했어요. At kanyang ipinahayag ng pinakalayunin na ng kanyang buhay ay abutin ng mga bagay na ipinagkatiwala ng Panginoon upang abutin niya. 사람들에게 보이고자 의를 행하고 또 그들에게 칭찬과 인정을 받기 위해서 선한 일을 하는 것은요, 하늘의 상급을 받을 수 없다고 하셨어요. Sinabi na kung gumagawa ka lang ng kabutihan para sa papuri ng tao, tinanggap mo na ang iyong gantimpala at hindi ka natatanggap na anuman sa langit. 왜냐하면 그들은 이제 그들의 목적대로 이 사람들에게 그 상급을 이미 받았기 때문이에요. Dahil ang pinakalayunin nila ay papuri ng tao at tinanggap na nila ito. 여러분 명심하세요. 주변 사람은 우리가 믿어야 될 존재가 아니에요. Pakatandaan natin yung mga tao sa paligid natin, hindi sila yung dapat na ating asahan at pagtiwalaan. 어느 누구나 오직 서로 도우며 사랑해야 할 존재라는 사실을 명심하세요. Pakatandaan natin na sila ay dapat na tulungan at mahalin natin. 우리의 믿음의 대상은요, 오직 하나님뿐이십니다. At ang dapat nating paglagakan ng pananampalataya ay tanging ang Diyos. 그걸 오직 그리스도라고 그래요. Ito yung tinatawag natin na tanging si Kristo. 히브리서 11장 보세요. 믿음은 바라는 것들의 실상이요, 보지 못하는 것들의 증거라고 말씀하셨어요. Kaya nga sinasabi sa aklat ng Hebreo na ang pananampalataya, ito ay pag-asa sa mga bagay natin inaasahan at hindi pa man natin ito nakikita. 여러분 주변의 사람들이나 되어지는 일이나 세상 물질, 자리, 이 모든 것들은요, 다 지나가는 거요, 허상입니다. At ang mga bagay na nakita natin sa sanlibutan, ito ay walang kabuluhan at lilipas ng mga ito. 우리는 이제 하나님의 은혜로 우리의 모든 문제 해결하신 그리스도를 우리의 구주로 붙들었어요. Kaya ay tinanggap na natin ang Panginoon Kristo na siyang lumutas ng lahat. 이제 먹든지 마시든지 무슨 일을 하든지 그리스도 예수님의 이름으로 사는 것입니다. Kaya kumain man, uminom, o anumang gawin natin ito sa pangalan ng Panginoon Kristo. 그 어떤 염려도 할 이유가 없어요. At wala na ring dahilan na mag-alala tayo sa anumang bagay. 그 어떤 원수라도 사람들은 미워할 이유가 없어요. At gaano mang ituring natin na isang kaaway, isang tao, walang dahilan na magkaroon tayo ng pakipag-alitan sa tao na yun. 그들 배후에서 속이고 도적질하고 멸망시키고 있는 더럽고 저주받은 원수 악한 마귀와 악령들을 미워하고 꺾는 거예요.
At ang ating ang kaayawan ay ang diablo at masasamang espiritu na patuloy nandyan upang pumatay, magwasak at manira. 이 축복을 누리시며 아버지 하나님 앞에서 주 예수 그리스도 안에서 모든 일을 감당하며 귀하게 쓰임 받으시기를 주의 이름으로 축원합니다. May pinagpapalo kayo sa pangalan ng Panginoon. Maranasan natin ang pagpapalang ito at tayo nga ay maranasan na isupply ng Diyos ang lahat ng kailangan natin at magamit tayo para sa gawain ng Panginoon. 기도하십시다. Manalangin po tayo. 아버지 하나님 감사합니다. Aming Diyos, Ama, salamat po. 주 예수 그리스도를 통하여 하나님의 은혜로 구원의 축복, 완벽한 구제를 허용해 주심을 감사합니다. Sa pamagitan ng Panginoon Kristo ay pinakita niyo po sa amin, namin tinanggap na ganap na tulong o limos mula sa inyo. 이제는 천국 백성이요 하나님의 자녀요 주 예수 그리스도의 신부로 불러주셨으니 감사합니다. Salamat po na tinawag niyo po kami bilang mga anak ninyo at kami ay tauhan na ng kalangitan. 이제는 절대로 세상의 그 어떤 것에도 속지 않게 하옵소서. Mula ngayon nawa hindi na kami madaya ng anumang bagay sa mundo. 이제는 새 생명 얻었사오니 새 생활을 감당할 수 있게 하옵소서. At dahil may bagong buhay na kami, hayaan niyo po mamuhay kami sa bagong pamumuhay. 먹든지 마시든지 어떤 상황에서도 주의 이름으로 하게 하시되 주님께서 공급하시오매 풍성하게 이웃을 내 몸과 같이 사랑할 수 있게 하옵소서. Kumain man o uminom o anumang sitwasyon, dahil nakagarantiya na isusupply niyo ang lahat ng aming kailangan, naway masaganang matulungan po namin at ibigin ang aming kapwa. 감사하며 주 예수 그리스도 이름으로 기도하옵나이다. Ito ang aming dalangin sa pangalan ng Panginoon Kristo. 아멘. 아멘. Amen.